Pasko po, yung Pasko, yung Passover, yan po yung ipinapaalala ng Panginoon Diyos sa mga Israelita nung sila po ay uh, uh, nilagpasan ng Angels of Death, yung mga panganay po ay kukunin, nilagpasan lang po ang mga Israel. Ayan. Ngayon, dito pala, kaya sinabi ni Jesus Christ na matagal niya nang hinahangad na makasalo niya ang mga alagad sa hapunang pampaskwa na ito kasi babaguhin niya pala. Meron na po palang sasabihin niya doon na ito ang bagong tipan ng Diyos. Yan. Ito ang ba bagong tipan ng Diyos. Ang aking dugo na mabubuhos alang-alang sa inyo. Tapos meron pang hugasan ng paa na magaganap. Kaya binago niya na. Wala na po yung dating ritual na magsusunog sila, dahil uh, yun ay aalalahanin nila yung pagkaligtas nila doon sa Angels of Death. Then sila ng dugo. Ang dugo po, dugo po yung hayop na ipapahid sa pintuan. Lalagpasan lang sila kasi may pahid ng dugo eh. Ito naman si Jesus Christ, babaguhin niya na yung bagong ti lumang tipan. May bagong tipan na. Dugo din. Ang kanyang dugo. Ayan. Babaguhin niya. Dugo naman niya ngayon ang magliligtas. Kaya, kaya ibig sabihin, wala na po yung lumang tipan na yun na uh, ipagpipista yung kanyang uh, pagkaligtas nila doon sa Angels of Death. Yung nalagpasan lang siya, yung tinatawag na Passover. Wala na po yun. Kasi yun po ang nakatatak sa mentalidad ng mga Israelita, mga, mga Hudyo, na yun pa rin ang gagawin. Na hindi nila alam, hindi na ganoon. na ni Jesus Christ. Dugo naman niya ngayon ang mabubuhos at merong naganap na hugasan ng paa. Yan. Nandun din si Judas Iscariote. O tuloy tayo sa pagbabasa. Nang maugasan na ni Jesus ang kanilang mga paa, muli niyang isinuot ang kanyang balabal at nagbalik sa kinaupuan niya. Sinabi niya sa kanila, Nauunawaan ba ninyo kung ano ang ginagawa ko sa inyo? Tinatawag niyo akong guro at Panginoon at tama kayo sapagat ganoon nga ako. Kung ako ngang Panginoon at guro ninyo ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din ninyong hugasan ang mga paa ng isa't isa. Binigyan ko kayo ng halimbawa upang inyong tularan. Pakatandaan ninyo, ang alipin ay hindi nakakaigit sa kanyang Panginoon. Ni ang sinugo kaysa sa sugo sa kanya. Ngayon, alam na ninyo ito. Pinagpala kayo kung ito'y gagawin ninyo. Ayan! yung hugasan ng paapo. Alam niyo ho mga kapatid, yung mga hudyo kasi, nakaugalian ho nila kapag galing mo sa paglalakbay, eh hinuhugasan po talaga ang paa. Eh kahit naman sa ating panahon, ganoon naman talaga naguhugas ang paa bago matulog. Kasi ang paa po kasi nasa, nasa ano yan eh, nasa lupa yan eh, talagang madumi yan, hinuhugasan ang paa. Ayan, nakaugalian na po nila yan, kaya hinugasan ni Jesus Christ ang mga paa nila Bago sila mag mag ano magbigay ng bago sila mag-start na kanila uh, Ayan si Manulito Fardo po. Good evening po, kapatid. Manulito Fardo. Kapwa nating Kristiyano 'yan. At sa lahat po ng kanyang mga mahal sa buhay. Kaya ito po, ini uh, ginawa ni Jesus Christ ang hugasan ng paa. O ngayon, sabi po ng Panginoong Isus sa kanyang mga alagad, ah uh, Ngayon, alam na ninyo ito. Pinagpala kayo kung itoy gagawin ninyo. Ayan. <laughs> Alin po yung gagawin? Di ba may sinasabi si Jesus Christ na gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin? Ang sinabi ho natin, alalahanin ho natin si Jesus Christ yung kanyang pagkapako sa cross. Hindi na po yung pagputol-putol pa ng tinapay o magkumuha pa ng katas ng ubas para mag-inom. Mag Hindi yung ganon. Kasi darat, kung ang dami-dami na, kung libo-libo na po yan, mag magkakagulo yan. Tingnan po yung dating daan. Diba, nagkagulo nga sila sa gano'n? Dahil hindi nila ma ang pangyayaring gano'n. Kasi ginagawa nilang literal. Ganun ditong Pastor, Pastor Jacob Santos, ginagawa rin niyang literal. Kaya, magulo din. <laughs> magulo din ang kanilang ginagawa. Ano pa ibig sabihin ni Jesus Christ? Mapalad kayo, sabi ng Panginoon. Pinagpala kayo kung ito'y gagawin ninyo. Yung paghugasan ng paa. Sabi niya kasi sa mga lagad, kung ako ngang Panginoon at Guru ninyo ay nagugasan ng inyong mga paa, dapat din ninyong gugasan ang paa ng isa't isa. Yan. Ibig sabihin, yung mga apostol, dapat din magugasan ng paa. Ang ibig sabihin ni Jesus Christ doon na magugasan ng paa, sila po ay hindi dapat mangimbos. Yan. Ganyan ang mga pastor sa panahon ngayon. Pagdating ni, Uy, talaga, maglinis ng bahay. Darating si pastor. Uy, magwalis kayo ng bahay. Magluto kayo ng masarap na pagkain. Maghanda tayo, darating si pastor. Yan, yan ang gusto ni ang yan ang yan ang gustong ipahiwatig ni Jesus Christ. Huwag boss. Na ikaw ay pinagtitimpla ng kape. Ikaw ay pinaghahain. Ikaw ay ginagawang dinadakila. Ikaw ay ginagawang sikat na sikat. Yan. Maghugasan din kayo ng paa sa isa't isa. Ibig sabihin nun, magpakumbaba. Yan magpakumbaba bilang palatandaan na lang galing kayo at isinugo kayo ng Diyos. Hindi po literal na hugasan ng paa. Yan, mga simbolik lahat yan. Mga spiritual lahat yan. Na gustong ipang, ipa, ituro ni Jesus Christ. Tingnan niyo po ah, si Apostol Pedro. Ayaw magpahugas ng paa kay Jesus Christ. Eh, ano sabi ng Panginoon? ako ah, Kung hindi ka, hindi ka magpahuga sa akin, wala kang kaugnayan. <laughs> Sumagot naman, natakot si Pedro. Eh, Panginoon, sige. Ah, pati, eh, pati ano ko, ulo. Ah, hugasan mo na rin. O, sabi ni Jesus Christ, eh, ang nakapaligo na, eh, malinis na yon. Maliban sa isa. Gusto po niyang ipahihwatig ito si Judas si Iscariote kasi nandun pa eh. Yan, ibig sabihin, malinis na sa silang lahat malinis na po silang lahat dahil sa salita ng Diyos. Ayan. Ayan ay simbolik po yan na magpakumbaba ang isang tagapagturo. Hindi maging piling boss na dinadakila. Dapat laging pakumbaba. Kaya sabi ng Panginoon, ngayon alam na ninyo ito, pinagpala kayo kung ito'y gagawin ninyo. Ang alin? Ang magpakumbaba. Ayan. O, di maliwanag na. O, ngayon, 18. Hindi kayong lahat ang tinutukoy ko. Tinutukoy ko. Kilala ko ang aking mga pinili. Ngunit dapat matupad ang sinasabi sa kasulatan, ako'y pinagtaksilan ng isa ng taong pinapakain ko ng tinapay. Sinasabi ko ito sa inyo bago pa mangyari o pang kapag ito'y nangyari, nangyari na sa kayo na ako'y ako nga. Nakikita okay, nyo? Nandun pa talaga si Judas. Bakit? hindi sasabihin ni Jesus Christ na ako'y pinagtaksilan ng taong pinapakain ko ng tinapay. Hello. Ano ngayon, Pastor Jacob Santos? Nandon o wala? Kaya ang gagawin mo na lang, magtatago ka na lang sa sa aparador. Ayan, kasi hindi mo kaya ipagtanggol to. Maliwanag ang nakasulat, to. Ako'y pinagtaksilan ng taong pinapakain ko ng tinapay. O, di nandun nga. O, tuloy ang pagbabasa. Pagkasabi nito, ito na, tapos na. Si Jesus ay labis na nabagabag. At nagpahayag sa kanila, tandaan ninyo, ipagkakanulo ako ng isa sa inyo. O, inulit uli. Nagtinginan ng mga alagad, sapagat hindi nila alam kung sino ang kanyang tinutukoy. Katabi noon ni Jesus ang alagad na minamahal. Mayamahal niya, si Juan po. Kaya sininyasan niya, sininyasan niya si Simon, siya ni Simon Pedro. At sinabihan, itanong mo nga kung sino ang tinutukoy, yung magtatraidor kay Jesus Christ. Humilig ang alagad na ito sa dibdib ni Jesus at nagtanong, Panginoon, sino po ba iyon? Ayan, nagtanong po si San Juan, ang minamahal na alagad ni Jesus Christ kung sino ang magtatraidor kay Jesus Christ doon sa labing dalawa. O, ito sagot ni Jesus Christ. Siya ang taong aabutan ko ng tinapay na aking isasawsaw. Hello! Yan ang sagot ni Jesus Christ. Tanong, kung wala na si Judas Iscariote doon, papaano siya aabutan ni Jesus Christ ng tinapay para isawsaw? O, kita nyo lang ang kawalang malay ng inyong pastor niya nagpapanggap na may Holy Spirit. paano siya makapagsawsaw kung hindi siya abutan ng tinapay? Therefore, nandun talaga. Ayan. Okay, tuloy ang basa. Nagsawsaw nga siya ng tinapay at ibinigay iyon kay Judas na anak ni Simon Iscariote. Ayan na. Ando na, naganap na. Binigay na kay Judas yung tinapay. O di si Judas nga, Okay, ay ano nangyari yung kasunod ng mga pangyayari nang matanggap ni Judas ang tinapay? Pumasok sa kanya si Satanas. Sinabi ni Jesus kay Judas, "Gawin mo kaagad ang dapat mong gawin." Walang sinuman sa mga kasalo ni Jesus ang nakaunawa kung bakit niya sinabi iyon. Dahil si, Jesus, si Judas ang may hawak ng kanilang salapi, akala nila ay pinagpabilin siya ni Jesus ng kailangan. Kakailanganin nila sa pagdiriwang o kaya pinag Pinagbigyan niya ng limos ang mga duka. Pagkatanggap ni Judas ng tinapay, kagad siyang umalis gabi na noon. O yun, yun ang palatandaan. Therefore, noong maisausaw na ni Jesus Christ ang tinapay at inabot sa kanya, siya na ngayon. Pumasok na si Satanas. Bakit? Kasi hindi pa makaporma si Satanas. Nagtatago pa siya eh. Eh alam na ni Jesus Christ kung sino siya, kung saan siya pupunta. Nung maabot na yung tinapay, ayun na, pumasok na siya. Tapos si Judas, eh, numatanggap niya, sibat na siya kaagad. Kaya ang mga alagad kasama si Jesus Christ, pumunta na sa bundok ng mga olibo. Yung binasa natin kanina, malamang sa malamang, nung pumunta sa bundok ng mga olibo, si Jesus, si Judas Iscariote hindi na sumunod. Kasi wala na siya eh. Umalis na siya. Eh. Hindi na siya na nakasama sa bundok ng mga olibo. O ngayon, mga kapatid at mga kapwa kristyano, Ayun na. Nandun si Judas Iscariote, naabutan siya ni Jesus Christ ng tinapay. Bakit? Kasi may sinabi si Jesus Christ, Pastor Jacob Santos. Ang sabi ni Jesus Christ sa kanya, Ah, Ito. Pinapakain. Pinagtaksilan ako ng aking pinapakain ko ng tinapay. Yan, basahin natin uli yung mga kapatid. Ako'y sa dito po sa 18. 13-18 pa ng Juan. Hindi kayong lahat ang tiyotukoy ko. Kilala ko ang aking mga pinili. Ngunit dapat matupad ang sinasabi sa kasulatan. Ako'y pinagtaksilan ng taong pinapakain ko ng tinapay. Ayan. Ngayon, Nagsausaw si Jesus Christ, inabot sa kanya siya na nga. Therefore nandun. At pagkatapos tumakbo na siya. At pagkatapos niyan, itong mga alagad eh Eto na. Pumunta na sila sa bundok ng mga olibo. Yan, ang wala na si Judas doon. Eto, tuloy tayo sa pagbabasa. Pagkaalis ni Judas, ay sinabi ni Jesus, Ngayoy, luluwalhatiin na ang anak ng tao at sa pamamagitan niya ay luluwalhatiin ng Diyos. At kapag niluwalatiin ng Diyos sa pamamagitan ng Kapag ng Diyos sa pamamagitan ng anak ng tao, ang Diyos naman ang luluwalhati sa anak at ito'y gagawin niya agad. Ayan. Ang wala si Judas nung sabihin ni Jesus Christ ang ito. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyong ngayon. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minahal. Gayun din naman, magmahalan kayo kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa. Makikilala na lahat na kayo'y mga alagad ko. Yan. Doon wala na si Judas. Kasi wala nga siyang pagmamahal. Traidor nga eh. Hello. Nandun pa si Judas Iscariote. At hindi ginanapas si Jacob Santos yung Passover na may kaugnayan dun sa luma. Wala na. Kasi binago na ni Jesus Christ. Ano yung pagbabago? Hinugasan niya ang paan ng mga alagad. At sinabi niya na ang dugo ay mabubuhos. Ang, ito ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo na mabubuhos alang-alang sa inyo. Tapos ang usapan. Nandun si Julius Iscariote at mali na naman yung yung aral mo. Pastor Jacob Santos. Ayan. Okay. Siguro, okay na ho yan. Ngayon, ito po ang ating isa pang paksa, mga kapatid. Habang may oras pa, ano ho? Sabi ni Bader Michael Bambino, personalin ka na naman kabi kabisa. Sasabihin, nagkagat ka ng aso at umabot sa utak. Ang rabis. <laughs> o, ganun nga yun eh. Personal naman siya umaatake. Personal. Kaya, wala namang wala namang ano 'yan, wala namang wala siyang maano sa akin. Dahil uh, hindi naman niya masagot-sagot na tinututulan natin yung kanyang aral, eh wala, nagtatago lang sa aparador yung pastor niyo. Pastor Jacob Santos nagtatago sa aparador. At takot na takot. Ayaw lumabas, ayaw ipagtanggol ang kanyang aral. Eh nakakahiya yung ganoon, mapapanggap ka ng may Holy Spirit. Tapos, Nagyayabang ka na ikaw ay resource person sa radio telebisyon 19 years ka tagabasa. 16 years ka nag start magsimulang magbasa ng Biblia. Tapos ito alam mo ito turo mo mali-mali. Palpak. O di mali na naman. O ito pa isa, may mali may mali na naman siya. Ito po ang ating pag-aaralan mga kapatid. Isa pa po ito. Ito pong babaeng Samaritana. Na nakasulat po sa Juan, mabasahin po natin. 4. Dure diretsyo na po tayo sa pagbabasa. Ano ho? <clears throat> Sabi dito, sa Juan 4 po, kagagaling lang po ni Jesus Christ sa Hodea nito. Na, at, at uh, doon po sa Hodea ay uh, nagkaroon po ng ano eh, ng pagbabautismo ang mga alagad ni Jesus Christ nung malaman nga po ito ng mga Hudyo nabalitaan ito ng mga Hudyo, mga pareseyo, eh si Jesus Christ po ay umalis doon kasi pag pag ano na naman siya eh Kaya ang ginawa ni Jesus Christ ito na. Ah, 4 po at 5 ng Juan. Sumapit nga siya sa isang bayan ng Samaria na tiyatawag na sikar. Malapit sa bahagi ng lupaing ibinigay ni Jacob kay Jose na kanyang anak. Ayan. Si Jesus Christ po nasa sa Samar Maria na. Ngayon, sumapit siya doon sa Duma, po siya sa bayan ng sikar, tinatawag na sikar. Sa Samaria, meron po nung bayan ng sikar. Yung sikar po na yan, tinatawag po yan na ah uh, yan po 'yung ano, ah uh, isang isang lalaki po 'yan. O maya maya, tuloy natin pagbabasa. At naroon ang balon ni Jacob. Si Jesus nga nang napapagod na sa kanyang paglalakbay ay naupong gayon sa tabi ng balon. mag na, mag na nga ang oras. Dumating ang isang babaeng taga Samaria upang umigib ng tubig. Sa kanya'y sinabi ni Jesus, Painumin mo ako sapagkat napasabayan ang kanyang mga alagad upang mag magsibili ng pagkain. 9. Sinabi nga sa kanya ng babaeng Samaritana, Paano nga ikaw na isang Hudyo ay humihingi ng mainom sa akin na ako'y babaeng Samaritana? Sapagkat hindi nangag-uusap sapagkat hindi nakikipag-usap ang mga Hudyo sa mga Samaritano. Sumagot si Jesus at sa kanya ay sinabi, Kung napagkikilala mo, mo ang kaloob ng Diyos, at kung sino ang sa iyo'y nagsasabi, paiinumin mo ako, ikaw ay hihingi sa kanya at ikaw ay bibigyan niya ng tubig ng buhay. Sinabi sa kanya ng babae, ginoo, wala kang sukat isalok ng tubig, at malalim ang balon saan nga naroon ang iyong tubig na buhay. Dakila ka pabaga sa aming amang si Jacob na sa amin nagbigay ng balon at dito'y uminom siya at ang kanyang mga anak at ang mga kanyang mga hayop. Okay, sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, ang bawat umiinom ng tubig na ito'y ay, ay muling mauuhaw. Datapat ang sinumang uminom ng tubig na sa kanya'y aki ibibigay ay hindi mauuhaw magpakailanman. Ngunit ang tubig na sa kanya'y aki ibibigay ay magiging isang balon ng tubig na bubukal sa kabuhayang walang hanggan. Ayan. Ino muna ako tubig mga kapatid. Ano po ang dapat nating maintindihan doon po sa pangyayaring iyon? Na... Uh, nagkaroon po ng uh, pag-uusap ang babaeng Samaritana at si Jesus Christ Ang sabi po ng Samaritana, eh dakila kapabaga sa aming amang si Jacob Eh tika muna, eh di ba si Jacob ay eh, Israelita? Eh bakit tinatawag siya ng Samaritana na Ang pagkakabanggit doon ito eh, dakila kapabaga sa aming amang si Jacob. Sa dosi po yan, dakila kapabaga sa aming amang si Jacob. Nasa amin nagbigay ng balon na, at dito yung umiinom siya. Teka muna, di ba, di po ba Samaritana, Samarian people ito eh. Bakit sinabi niya, dakila ka pabaga sa aming amang si Jacob? Ano kaya meron dito? Ayan. Kasi ang pangyayari na yan, mga kapatid at mga kapwa kristyano, eh, sinabi po sa, kung itutuloy pa natin na pagbabasa, eh, sinasabi ninyong mga Hudyo, dito sa bundok, dito sa, sa Jerusalem, eh, tuloy natin pagbabasa, dito po sa, ano po, sa, ah, uh, magandang balita, Biblia natin basahin, para maganda lang po, malambot po yung Tagalog. Okay, sa 4 po, ng Juan, 5, O dito na po sa kabilang ano. Sa 19 na po ha? sinabi ng babae, Ginoo, oh, palagay ko isa, is, eh, ay isa kang propeta. Andiyan po si Brother Balong, kalamaan, dyan po sa Makati. Kapwa rin po yan natin, Kristiyano, at sa lahat po ng kanyang mga mahal sa buhay. Kapwa natin, Kristiyano at Kristiyana. Ito po, sinabi ng babae, ginoo, palagay ko ay isa kang propeta. Dito sa bundok na ito, sumasamba sa Diyos ang aming mga ninuno. Ngunit sinasabi ninyong mga Hudyo, nasa Jerusalem lamang dapat sambahin ng Diyos. So, dalawa po yun ha. Bundok at Jerusalem. Okay. Doon po yun sa balon eh. Eh, sabi po ng pastor, Jacob Santos, eh, dito po sa bundok, Heresim. Ayan. Nandyan po ang bundok. Ayan, dyan po yung balon ni Jacob. Mount Heresim. Alam po ninyo, eh, hindi po, ma hindi pag bundok po ang pinag-uusapan dyan, eh, tayo ho kasi, nag-uukay din tayo ng balon. Alam ko rin yan eh. Doon pa sa probinsya, nag kay din po kami ng balon kasi wala nga tubig dito sa lugar namin. Alam na alam ho namin yan kung saan meron tubig. Ayan, nung dumating na po ako dito sa Metro Manila, sa Taytay Rizal, meron po akong pinasukan dyan na isang construction. Yan po yung resort ngayon, yung uh, Sirin Heights Resort sa Taytay Rizal. Yan po ako nagtatrabaho ng construction, mga 90s po yun. Kung di ako nagkamali, mga 1995, 1994, 95. Meron hudong ano, meron hudong, eh bundok ho yun eh. Talagang Aahon talagang talaga ang, sasak ang sasakyan doon, mga tricycle. Aahon talaga doon. Eh, meron po dong resort na kinakailangan, eh, may tubig silang sarili kasi ang tubig po doon, dinideliver sa truck. Eh, paano naman magkaroon ng resort yan kung wala silang tubig? Wala naman pong nawasa sa panahon na yon. Kaya ang ginawa po ng kumpanya, nag-hire po sila na magukay. Ang usapan po doon ay 200 feet kasi bundok nga po. Dapat 200 feet ang lalim. Noong nakapagukay na po sila ng 200 feet, puro bato po eh. Batong buhay talaga eh. Wala pa pong nakuan tubig. Eh bundok nga eh. Paano naman magkaroon ng tubig ng balon sa bundok? Nag-additional po lang ng 100 feet uli. 300 feet na. Wala pa rin tubig. So na-stop. Kasi wala na kuan tubig eh. 300 feet na. Nag-additional uli ng 100 feet. Makalipas po mga ilang buwan. <clears throat> wala pa rin tubig eh, mapupornada ang kanilang uh, negosyong uh, uh, resort pag wala silang sariling tubig. Kaya ang ginawa, nagukay uli ng 100 feet pa. Ayun, nagkaroon na po ng tubig at ang sarap po ng tubig, ang lamig. Kasi nakuha na nila yung level ng, uh, ng uh, dagat eh. Nakakuha na sila ng tubig. Ayan. Ano po ibig sabihin? Ibig ko lang po sabihin, dito sa Mount Hirisim, wala po dyan ng balon ni Jacob. Eh sabi po nang nagpapanggap na may Holy Spirit nandiyan daw sa Mount Gerizim. Ay. May mapa po ako itong eh, chronological Bible. May mapa po ito eh. Ang Mount Gerizim po ay napagitnaan po siya ng Mount Ebal. Ayan. So may Mount Ebal at may Mount Gerizim. Yung kapatagan na yan, nandyan po ang balon ni Jacob. Wala sa bundok. Hello. At ang ayon po sa ating binasa, sa 5, basahin natin uli, dumating siya sa isang bayan na tinatawag na Sikar. Nasa Samaria po siya, bayan po na tinatawag na Sikar. Malapit ito sa bukid. Na, itong Mount Herisim or Mount Ebal na ibinigay ni Jacob sa kanyang anak na si Jose. <clears throat> Ayan. Yung lupain po na ibinigay kay Jose. Mamaya basahin natin yon. Dito matatagpuan ng balon ni Jacob. Dahil pa, napagod si Jesus at sa paglalakbay, umupo siya sa tabi ng balon, halos kalatang halian na noon. Ayan. Meron pong binabanggit na sikar. Ito po yung sikar na ito. Ito yung tinatawag na Shechem. Ayan. sikem, Yung Shechem po, kapatagan po yan ng Mount Ebal at saka Mount Heresim. Hello! Wala po sa Mount Heresim yung balon. Nandun po sa sika sa sikar na tinatawag na shikem. Ayan. May binabanggit ho dito na itong sikar na ito, itong shikem na ito, ibinigay daw po ito ni Jacob sa kanyang anak na si Jose. Ayan. Basahin po natin sa isang talata ng Hinesis. Ano ho? 48 ang talata po ay 21 hanggang 22. Chapter 248 po. 21 hanggang 22. Pagkatapos nito, sinabi ni Israel, Huse, ako'y mamamatay na, ngunit huwag kang mababahala. Sasamahan ka ng Diyos at kayo'y ibabalik niya sa lupain ng iyong mga ninuno. Nasa ano pa sila eh? Nasa Egypto pa sila eh. Ikaw ay tanging magmamana ng Shechem. o, <laughs> oh, di tama nga. Ikaw ay tanging magmamana ng Shechem na nakuha ko sa mga Amoreyo sa pamamagitan ng aking tabak at pana. Ayan, yung Shechem. Mga kapatid at mga kapwa kristyan. Ibinigay pala kay Jose. Si, kaya yun ang kinote ni Jesus Christ na ni, ni San Juan na sa sikar, sa sikem, na ibinigay ni Jacob kay Jose. Okay. Ngayon, sabi po ng talata na binasa natin kanina sa Juan 19, balikan lang po natin, 419. Sinabi ng babae, ginoo, palagay ko is, ay isa kang propeta. Dito sa bundok na ito, sumamba sa Diyos ang aming mga ninuno. Ngunit sinasabi ninyong mga Hudyo na sa Jerusalem lamang dapat sambahin ng Diyos. Ayan. Ano kaya ang bundok na yan? Ano ba nangyari dyan? Bakit ganun ang sinabi ng babae? Basahin po natin sa Hinesis naman, mga kapatid. Hinesis pa rin po. Ang kapitulo po ay 33. Ayan. At ang talata po ay 18 hanggang 19. O oh, hanggang 20 na po. 18 hanggang 20. Chapter uh, Book of Genesis chapter 33 verse 18 to 20. Mula sa sukot, si Jacob ay tumawid sa Shechem at nagtayo ng kanyang tolda sa isang parang na sa tapat ng lungsod. Nagbalik siya sa kanaan matapos maniraan ng matagal sa Mesopotamia. Ang parang na pinagtayuan niya ng tolda ay binili niya sa tagapagmana ni Hamor na ama ni Shechem sa halagang sandaang pisong pilak. Doon siya nagtayo ng altar at tinawag niyang El Elohi Israel na ang kaulugan ay El ang Diyos ng Israel. Ayon. Yung palang dahilan, bakit sinabi ng, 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 ng Samaritana, nasa bundok na ito, sinabi ng aming mga ninuno, dito kayo sa Samba, sinasabi niyo mga, mga Hudyo doon sa Israel, doon sa Jerusalem. Ayan. Yung pala ang dahilan. Hello, ngayon, mga kapatid at mga kapwa kristyano, eto kasing pangyayaring ito, dito sa ginawa ng pagkikipag-usap ng babaeng Samaritan at kay Jesus Christ. Dito natin malalaman na kaya pala sumasamba sila sa bundok na 'yon. Minsan si Jacob ay nagtayo pala ng altar doon sa Shechem. Si Shechem po, anak po siya ni Hamor. Si Hamor po, anak niya si Shechem. Si Shechem ito po yung nag-rate ginahasa po niya ang anak ni Jacob na si Dina. Ayan. Eh, Siyempre, may mga kapatid na lalaki po yun. Si uh, Dina. Anak po siya ni, ni uh, Jacob kay Leah. Ayan. Siya po'y ay anak ni Jacob kay Leah. Kasi ang asawa po ni Jacob, si Leah, ang anak po niya dyan ay pito lahat. Si Ruben, si Simeon, si Levi, si Huda, Isakar at si Bulon at si Dina. Ang anak naman po niya kay Raquel, dalawa lang, si Jose at Benjamin. Si Bilha po, ana, po ni Raquel, si Dan at Nephtali. Si Silpa naman po, uh, alipin po ni Leia. Andiyan po, anak niya si Gad at kasi si, uh, si Asher. Na-rape po ito, ni-rape ni, ni uh, Shikim. Ayun, di, alam niyo po, sa pangyayaring ito, ginugulo rin po ni Satanas ito dahil ang tatay po ni si Kim na si Hamor, dahil na-rape na nga po si Dina, eh pinagkasundo po niya na pakasalan. Si uh, Dina, hayaan na lang daw na mag-asawa ang mga babae ni, ni Jacob sa mga kalalakihan dyan, at ang mga kalalakihan naman daw ni Jacob, hayaan mag-asawa ng kababayan dito. Ay hindi po po pwede, hindi po si Jacob. Kasi dapat, ah, itong Israel na ito, sila-sila muna hanggang sa dumami ng dumami. Ayan, dumami na nga po sila hanggang sa meron na pong ah uh, meron na po silang ano, meron na po silang lupain. O ngayon, ano po ang dapat nating maintindihan sa pangyayaring ito? Basahin po natin muli ang uh, uh Juan 4. Yan. Dumating siya sa isang bayan na tinatawag na Sikar. Malapit ito sa bukid na ibinigay ni Jacob sa kanyang anak na si Jose. Ayan. Binigay po ni Jose. Binigay po ni Jacob kay Jose. Yung binasa natin kanina na Hinesis 48, 22 hanggang 21 hanggang 22 na ibinibigay kay Jose. Teka muna. Wala pong naibigay o wala pong kaparti si Jose sa lupain po ng Israel nung maghati-hati huyan eh, wala po si Jose. Kundi, meron po yan sa anak ni Jose. Dalawa po ang anak ni Jose. Si um, Manases po at saka si uh, Ibrahim. Ayan. Ito pong Mount Ebal at saka Mount Heresim. Ito pong Shechem. Kabundukan po ito na sinasambahan itong mga Samaritana kasi Samarian people o mga ito. Ito pong si Kim, napunta po ito sa anak ni Jose na si Manases. Ayan. Kaya napakalaki po ng kanilang lupain na naibigay. Meron pong East Manases at saka West Manases. At meron ding Ephraim. Ayan. Doon po napunta sa kanila yung lupa na yan yang Shechem, yung sikar nandyan ang uh, balon ni Jacob na kung saan dyan uminom si Jesus Christ mga kapatid at mga kapwa kristyano ayan wala po doon sa ano sa bundok Heresim na po ng bundok Heresim at bundok Ebal itong Shechem nandyan ang balon ni Jacob Pastor Jacob Santos kaya wala talaga hindi talaga, hindi talaga ano yung programa mo. Walang history, walang, wala lahat. Ayan, kaya hanggang tago ka na lang sa aparador, hindi ka lalabas. Mga kapatid at mga kapwa kasi kaya ako po eh, tiyatawagan ko po, po ng pansin. Yang mga miyembro dyan, sasamahan po sa iglesia ni Pastor Jacob Santos, na itapon nyo na sa basurahan yung tinuturo sa inyo sayang ng load. At ito mga ito namang mga tagapakinig, tanungin niyo siya. Magtanong kayo sa kanya tungkol diyan sa ang isa ay kukunin at ang isa ay iiwan. Bakit doon siya sa may iwan? Pag sinagot niya na dahil si uh, Nui, sa panahon ni Noe at saka si Lot, sila po yung naiwan. Saka sagutin niyo uli, eh bakit po kayo, kay Nuwe kayo at saka kay Lot? Eh ang pinag-uusapan po dyan, panahon. Yung mga tao sa panahon ni Nuwe. Yung pinag-uusapan po dyan, mga tao, hindi si Nuwe. Ayan. Ganon din kay Lot. Sa panahon ni Lot, ang mga tao. Ang mga tao po, nagsisikay, nagsisiinom, at nagsisipag-asawa. The same din sa pagdating ni Jesus Christ. Ganon din ang mangyayari. nagsisikay, nagsisiinom. Eh bakit po kayo doon nagpumili? doon sa may iiwan. Eh wala naman dapat pagpipilian dyan. Ang pinag-uusapan ho dyan, dapat ready. Dahil ikaw ay kukunin, ikaw ay iiwan, dapat ready ka. Alam nyo po ano nangyayari dyan? Black ang abutin nyo. Ayan. Kita nyo po sa programa niya, hindi nyo na po yung binibigyan pansin. Yung kanyang pagpili. Kasi nabinggo na siya eh. Ayan. Mga kapatid at mga kapwa kristyano. Okay. Sige, mga kapatid, hanggang na kung mayroon pa kayong follow-up question, kung may tanong po kayo, maaari po natin pag-usapan habang may oras pa po. Ayan. Kung wala na po, eh, siguro, sa susunod na naman po tayo mag-broadcast uli. Ano ho? Kung wala naman pong uh, ah, uh, marami pang mga katanungan, mga follow-up question tungkol po sa ating pinag-aralan. Ayan, yun po, mag-recap mag, mag, uh, mag lang tayo uli. Baik tanaw, na noong panahon po ng mga uh, iglesia sa Smyrna, sila po ay uh, napagkamalang mga kanibal, paninirampuri, yung mga kapwa nating kristyano, kasi ginagawa po nilang, ang iniisip po itong mga nagpapanggap na hudyo, eh ang mga kapwa nating kristyano ay gumaganap sa pamamagitan ng literal. Tulad ng ginagawa nitong pastor na ito, ng Pastor Jacob Santos, ginagawa niyang literal. Biruin mo, eh, magpuputol-putol pa ng tinapay, eh. tapos eh, walang pampaalsa, tapos mag maglagay ng maliit na baso, maglagay ng katas ng ubas, kakain, tapos eh, magiinuman sila. Eh, hindi po ganun ang ibig sabihin ni Jesus Christ bilang pag-alaala, kundi gawin ninyo ito bilang pag-alaala, yung pagkapako niya sa krus, doon nagputol-putol ang kanyang katawan. Sabi yan ang simbolo. Doon din mabubuhos ang kanyang dugo. Hello! Kaya dapat, ang pag-alaala kay Jesus Christ sa paraan ng spiritual. Kasi, nung panahon na kinausap niya si Nicodemo, ito po ang nakasulat sa trespo ng Juan. Sabi po dito, sa 7 po ah, 3-7 po, sabi po ng Panginoong Isus kay Nicodemo, huwag kang magtaka sa sinasabi ko sa iyo. Kayong lahat ay kailang ipanganak na muli umiihi ang hangin kung saan ito nais at narinig mo ang ugong nito. Ngunit hindi mo alam kung saan ito nang gagaling at kung saan pupunta. Ganoon din ang bawat ipinanganak sa Espiritu. 9. Paano po mangyari yon? Tanong ni mo. Sumagot si Jesus, guru ka pa naman sa Israel. Hindi mo naunawa ng mga bagay na ito? Pakatandaan mo. Ang sinasabi namin ay nalalaman namin at ang pinatotohanan namin ay nasaksiyan namin. So, bakit hindi niyo tinanggap ang aming patotoo? Kung hindi niyo pinaniniwalaan ang mga sinasabi ko tungkol sa bagay dito sa mundo, paano pa ninyo mapapaniwalaan ang sasabihin ko tungkol sa mga bagay doon sa langit? Ayan. Ibig sabihin mga kapatid, dapat maintindihan natin na lahat na yan, ang mga bagay na yan na sinasabi ni Jesus Christ, pawang spiritual na po yan espiritu na po yan, pawang espiritual. Ang templo, spiritual temple na rin po yan. Yung paghugasan ng paa, yan. Dapat yan, spiritual na paghugasan ng paa yan. Magpaalalahanan, magpakumbaba sa isa't isa. Hindi yung piling boss. Gawin din po ang pag-alaala kay Jesus Christ. Ang pag-alaala po sa ating mahal na Panginoon ay sa paraan ng spiritual. Ano po yon? Yung pagkapako po niya sa cross, yan po ang dapat na inaalaala ng tao. Kaya ang sabi ko po at ibinabalita, manahimik na sa bahay. Hindi na po kailangan ng relihiyon na ginawa ng tao. Kasi makakagulo lalo yan. Yung relihiyon na yan na ginawa ng tao. Meron na pong relihiyon ng iglesia po ng Panginoon Diyos. At pagdating sa Apokalipsis sabi ko nga po, mag-focus tayo sa Apokalipsis. Kasi yan na yung kahuli-hulihang aklat yan ako na kumpleto ang lahat, mga kapatid at mga kapwa kristyano. Hanggang dito na lamang po ang ating broadcast, mga kapatid at mga kapwa kristyano. At sige po, sa kung ating pong, uh, kung ipagkaloob po ng Panginoon Diyos, ipahintulot po niya, sa Martes naman po ulit. Sa February uh, uh 13. Ah, uh, Merkulis po. Merkulis na po tayo ulit. Hindi na po Martes. Merkulis na po. Nang... Uh, Uh, February 14 po, Miyerkules. Ah, uh, 15. Tama. Sa February 15 na po tayo. Ayan, February 15, 9 din po ng gabi. At uh, Merkulis po yan. At Biernes na po tayo magbo-broadcast mga kapatid at mga kapwa-kristyano. At kung ipahintulot po ng Panginoon Diyos ang ating paksa dyan, ay tungkol po sa uh, Apokalipsis 13. Yung buong 13 po yan, ay ating pong pag-aaralan kung ano po ang dapat nating maintindihan dyan. Apokalipsis 13. Yan po ang ating pag-aaralan kung ipahintulot po ng Panginoon Diyos. Sige po mga kapatid. At hanggang dito na lamang po. At palagi po natin sinasabi na kapag ka tayo po ay bago matulog, alalahanin po natin si Jesus Christ. Ang kanyang ginawa sa krus, ang kanya pong ginawa para sa atin, ang kanyang dugo ay nabuhos. Yan po ang alalahanin natin palagi si Jesus Christ. Dapat po ang maramdaman po ng ating mahal na Panginoon, eh, lagi natin siya inaalaala. Dapat po nararamdaman niya tayo. Hindi yung hindi natin siya nararamdaman o hindi tayo nararamdaman ni Jesus Christ. Ang gusto po niya, ikaw ay mainit. Ang gusto po niya, ikaw ay malamig. <clears throat> ang ayaw naman niya, ikaw ay maligamgam o malahininga. Ayan. Ayaw niya yan. Ayaw niya nang ikaw ay malahininga, maligamgam. Ayan. Yan lang po ang gusto ng Panginoon. Ang ibig sabihin po niyan, gusto kanyang maramdaman bilang isang Kristiyano. Dapat huwag magmataas na maraming pera, maraming ari-arian, mayaman na, wala ng kailangan, eh, wag ganon ang kristyano. Kundi dapat magkaroon pa rin ng Kristo. Dapat bumili sa kanya ng ginto para maging tunay na mayaman, bumili ng puting damit para itakip sa nakakayang kaubaran, bumili ng gamot sa pamata para ipahid, para makakita. Yan po ang gusto ni Jesus Christ, maramdaman lang tayo. Kasi pare-pares na po tayong mga kristyano, Naniniwala tayo kay Jesus Christ Kabi-kabilaan na nga po Puro Jesus Christ na po ang ginagawa Yan lang naman po ang gusto ng ating mahal na Panginoon Maramdaman Napakadali na lang, hindi na po mahirap Hindi katulad sa mga panahon ngayon Na marami pong reliyon Pinapahirapan pa ang mga tao Ano ho, mayroon pa silang ginagawang ah, Kung ano-ano Mga ritual, kung ano-ano pa Kailangan magbihis pa Pupunta sa church na ganito eh pagdating doon eh, wala rin naman. Puro lang naman kahon ang meron doon. May hulugan ng pera, may ambagan, ayan, kainan at kung ano-ano pa. Eh, sa ating panahon, no, oh, dapat mag-relax na tayo. Kalma na tayo sa isang tabi dahil uh, mayroon na po tayong Jesus Christ sa ating buhay. Maniniwala tayo sa Jesus Christ na muli tayong bubuhayin muli. Pag tayo po inamatay, muli tayong bubuhayin at makakasama natin siya at ang mahal na Panginoon Diyos. Yan. At isa pa po, ang balita sa Israel ngayon, particular dyan sa Jerusalem, ay eh talagang napakagulo na. Digmaan sila, girahan sila ng girahan dyan. Ayan. Dahil po dyan sa pagtatayo ng ikatlong templo. Ayan. Kinakailangan yung Dome of the Rock. Dapat may alis yan. Eh, paano nila alisin yan? Eh, hindi po yan mailalagay dyan Kung hindi kalooban ng Panginoon Diyos Tandaan natin, ang mga muslim, mga kapatid nating muslim Mga anak din po yan ni Abraham Ayan, anak din po lahi din po yan ni Abraham Doon po sa kanyang anak na si Ismail Ayan, ang Israel na yan, particular ang Jerusalem Tandaan po natin, na si Isaw, kambal po ni Jacob Ayan, galit na galit siya kay Jacob dahil uh, uh, ginawa siyang, dinaya siya nito. Sa, sa sinapupunan pa lang ng nanay nila. Hanggang sa uh, naghiwalay silang dalawa, pumunta si Isaw sa kanyang tiyo Ismael. Pumunta naman si Jacob sa tiyo Jalaban, Hanggang sa nagkaroon silang mga pamilya doon, muli silang nagkita. Nakabalik si Jacob, gayong Mesopotamia, bumalik po siya sa lupain ng kanaan na kung saan nandyan din si Ismael. Asi ah, Isaw. O ngayon, ang nangyari, dapat eh, magkaroon ng digmaan. Pero may nagbabantay na po kaya kaya Jacob, yung mga anghel nga. Ando na, nakasulat na nga yun eh. Ayun, tapos nakipambuno si Hakob uh, sa anghel. At ang sabi ay sa lalaki, sabi po ng lalaki, bitawan mo ako, magbubukang liwayway na. Kasi kapag ka hindi pa niya binitawan, ang sabi doon, eh, papalitan ng pangalan niyang Jacob, magiging Israel na. E eh, mag, bago magbukang liwayway, mapalitan na ang kanyang pangalang Israel. Bakit? Kasi pag hindi napalitan, naku po, mauubos lahat sila kay Isaw. Ayan. Eh, nangyari po na mapalitan ang kanyang pangalang Israel. Kaya nung magharap po yung dalawang kambal, yung dalawang magkapatid niya na kambal, nagyakapan po silang dalawa walang naganap na digmaan. <laughs> yan po ang sinasabi natin ibinabalita, binabalita. Alam na natin ang agos nito. Wala pong naganap na digmaan. Samantalang galit na galit si Isaw sa kanyang kambal na si Jacob. Ayan. Sabi naman ng Panginoon Diyos sa nanay nilang si Rebecca, eh, larawan yan ng dalawang bansa na magkaaway. Ayan, magkaaway naman talaga hanggang ngayon. Ito nga, nagdidigmaan nga sila dyan eh. Kaya lang, mga kapatid at mga kapwa kristyano, dapat nating maintindihan na nagyakapan po yung dalawa, yung kambal na yan, nagyakapan sila. At, ano ang nangyari? Ipinaubaya na po ni Isaw ang kanaan. At siya ay umalis na papunta sa Sier, yung po yung Hordan. Doon na po siya nagparami ng kanyang lahi. Okay, so, nandyan ngayon si Jacob o si Israel sa kanaan. Yan po yung Israel ngayon. Nandyan po siya. Okay, dumami nang dumami sila dyan. Hanggang naging dalawa ng Israel, nawala yung isa. Yung isa lang natira, yun po yung Jerusalem. Hanggang sa nagkaroon din po ng problema ang Jerusalem. Hanggang sa dumating na ang pagwasak ng unang templo. Ayan. At pagkatapos, dumating naman po si Jesus Christ. May naabutan pa siyang templo. Hanggang sa dumating po ang paghuhula ni Jesus Christ na mawawala iyan ang templo na yan. At ang mga Israelita po, partikular ang mga Hudyo, mawawala din sa Jerusalem. Bakit? Kasi inuusig na sila at niyayariin sila at pinapatay na sila ng mga Roman Empire. Itong Jerusalem, itong mga Hudyo, kaya sila napalayas. Sila po ay kumanlong sa Turkey. Kasi ang Turkey po is Roman Empire din po. Kaya lang east ang sumako po sa kanila, west. Ayan, dalawa po ang Roman Empire. Eh. Wala na sila dyan. O ngayon, tiwangwang ang Jerusalem. Walang tao. Sino po ang tumira dyan? Ang tumira po dyan, ang angkan po ni Isau, ang kakambal niya. Yan ang nagbabantay dyan. Ayan, kasi wala na uli. Nawala na si Jacob. Ang kanyang mga lahi, wala na. Kaya tumira dyan ang mga, mga Muslim. Kaya nakitayo ang Dome of the Rock. Yan po ang palatandaan na ang Jerusalem po, ang kan pa rin po ni Abraham ang nagbabantay dyan. Dapat hindi nila inaawa yan. Sabi po ng Panginoon Diyos, mas malakas daw po ang bata kaysa matanda. Si Jacob po yun. Ngayon, malakas naman talaga eh. Ayan, kasi ginagamit po siya ng West. Ayan, darating ang araw na itong kakampi ni Jacob, ni Israel magiging kaaway niya. Ayan. At ang magiging kakampi na lang niya, ay siya itong inaaway niya. <laughs> Ayan, kaya nga po, diyan sila magkukubli, diyan sila mag... Yan ang po itong tutulong sa kanya. Kasi yan po yung agos ng Bibliya eh. Yan po yun eh, na hindi po nagkaroon ng digmaan si isaw at saka si Jacob sa kanilang muling pagkikita. Ipinaubaya po yung kanaan. Nung mawala po sila sa kanaan, sa Jerusalem, Nagsubstitute po ang kanyang kuya Ang kanyang kakambal na si Isaw Yan po yung mga lahi-lahi lang po yan Yan ang sinabi ng Panginoong Isus Ng Panginoon Diyos Doon po sa Hinesis Basahin po natin Ito po ang nakasulat Sa Hinesis po Tres Yan, dito po sa isang tala, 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 sa King James Version po na tinagalog. Ito po kasi yung sinabi ng Panginoon eh. At sinabi ng Panginoon Diyos sa Ahas, 3.14 po, Sapagkat ginawa mo ito ay sumpain ka ng higit sa lahat ng hayop at sa at ng higit sa bawat ganid sa parang. Ang iyong tiyan ang nilalakad mo at alabok ang iyong kanin sa lahat ng iyong mga araw ng iyong buhay. At pag-aalitin ko, ikaw at ang babae. Ang iyong binhi at ang kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Ayan, labanan po ng binhi ang magaganap dyan sa huling araw. Ayan, kaya ang magiging katulong katuwang ni Israel sa labanan na yan na dati niyang kakampi ang kanyang kapatid, ang kanyang kambal na si Isaw. Yung lahi po ni Isaw na mga Muslim at ang lahi po ni Jacob, mag-unite po yan. Yan ang magiging katulong niya. Na inaaway niya ngayon. Gusto niyang palayasin. Kasi, itong Israel po, hindi pa naman po absuelto. Itong mga Hudyo, hindi pa absuelto sa Panginoon Diyos yan. Wala pa. Ayan, kaya ang dati niyang inaaway, kinakawawa niya, yun ang magiging kakampi niya. Tingnan niyo po, magulo na talaga ang sitwasyon dyan. Ngayon, mga kapatid, mga kapwa kristyano, ano ang mga batayan natin dyan? Sa mga pangyayaring yan, nandyan yan sa Apokalipsis 13. Yan ang ating pag-aaralan kung ipahintulot po ng Panginoon sa Merkulis po, February 15. Mga kapatid at mga kapwa kristyano, nandyan po yan, hindi yan mawawala. Yan ang kasagutan lahat. Nasa Apokalipsis na, yung mga hula na yan. Nandyan po sa Apokalipsis 13. Buong, buong ano po, chapter ng 13. Pag-aaralan po natin. Saka tayo pumunta sa chapter 17 at 18 naman. Nandyan din ang kasagutan sa lahat ng sinasabi ko na ang agos na yan, ng pangyayari na yan, ay mababasa doon. At siyempre, yung labanan po dyan ng Russia at Ukraine. Nakaw! wala yan. Hindi po yan. Huwag po tayo matatakot doon. Dahil darating ang araw, magkakampi din yung mga yan. Yan po yung binabanggit ng Biblia. Magkakampi yan. Nasa 13 pa rin po yan. O, na lang po. Yung halimaw na umahon sa lupa na may dalawang sungay. Yan. Tapos, ha, Apokalipsis 17. Meron din pong Sinasabi nasugatan at gumaling. Ayan. Tapos sa 13, ganun din. Binigay ni Satanas, ng Diablo, ang kanyang kapangyarihan. Tapos yung isa doon sa mga sugatan, eh, halos ikamatay, gumaling. Ayan, gumaling po. Ayan, yung sungay po, dalawang sungay, naglalarawan po yan ng mga bansa. Dalawa na yan. Kaya darating yung araw, magkakampi pa rin yan. Sila-sila pa rin yan. Labanan nila ang Israel. Yan. Sige po mga kapatid, mga kapwa kristyano. Hanggang dito na lamang po. At hanggang sa sunod nating pagkikita. Huwag kayong mawala. palam